Namasdan kita nang di mo alam. Pinapangarap ko ikaw ay aking mapupulang labi at tingkad mong ngiti umabot hanggang sa langit. Huwag ka lang titingin sa akin at baka matunaw ang puso kong sabi. Sa iyong ngiti ako'y nahuhumali, at sa tuwing ikaw ay gagalaw ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim ko. Pagtingin, ang lihim pagtingin. Oh. Minamahal kita nang di mo alam. Huwag ka sanang magagaling. Tinamaan yata talaga ang aking puso. Nakala ko'y mani. Hindi pa rin makalapit. Inuunan yata sa aking dibdib. Sa iyong ngiti ako'y nahuhumaling, at sa tuwing ikaw ay gagalaw ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim ko. Pagtingin, sana ay mapansin ang lihim pagtingin sa iyong ngiti. Halo, Bebe. Pero, ako yung abigyan ang mga pinto. Grabe yan ato oy. Tina. Shout mo ba yun yan? Ina to ba? Shout out. Tina ba? Betul ba? Uy! Ano ma'am? Hindi naman makita kasi mga kamigo dyan sa... Ina mo mami ko. Ina. Shout out mo ba yun yan? Ina na sa para di kayo kabadal sa... Okay. Action. Minamahal kita, hindi mo wala. Okay, action. Okay. Minamahal... Ano doon yun?